Kumusta kayo guys? Good morning guys. Mga kawaray dyan, no? Ang labo ng camera ko. Kasi yung masama ko na una na tatampo kasi yung electric pa niya kagabi namatay na ako. Tanggal ko na naman yung saksak. So guys, kumusta ako guys? Ano ko nga pala dito sa pala walang kwado bumili gabi. Last din ang pasok namin ngayon. Pagdating ng aircraft mga Lunes pa yata. Iba mga kawaray. Lunes Sunday. Walang pasok ang bakla. So, Sabado, Linggo, Lunes. Martes wala pang pasok, Merkulis pa, 4 na araw. So wala namang problema sa Martes kasi may pupuntahan ako. Nakakaloka pa ito. Kung noon hindi kami, kung hindi ako nakakapasok nga, wala kami natatanggap pa ng ayuda dito galing sa gobyerno. Kahit sa trabaho namin, makakamurao. Kakaloka pa nito guys. Buti kahapon mas mahaba ang pahinga namin sa trabaho kasi yung gawain namin paayos na yung aeroplano na dinilinisan namin. Kunti lang yung dumi. Dapat rapusin ko ng kahapon sabi ng Dave Manuel, bukas na ngayon na rin namin daw tapusin para may magdamit kami kasi sa sunod na aircraft, di ko alam kung ano yun nung araw darating.
Yung kasama ko hindi kumain. Ginagawa na, nagpabaon siya. Doon na lang sa barracks namin kumakain. Pero ako nakain ako dito. Doon pagdating sa barracks dito, timplan na ako ng kape. Iba. Kain na nga, timpla pa ng kape. Kaya nagiging butyog eh. Thank you. So guys, pasensya na kayo sa mga video ko. So pag i-edit ko kasi hindi ako marunong. Marunong naman kasi hindi ko tamad ako mag mga effect. Yung ibang mga YouTuber ang gagaling. Malay mo sol magaling ako. Actually in fairness, masarap itong brace ng manok kaysa dun sa malaman. Yung puro laman para maong wait na guys. Nasa 66 na ako sasakay. Habang kasi guys, doon ako nakasakay sa Terminal 3. Kasi yung araw late ako. Nangyari sa Air Force Gate 4. Habang pila. Yung mga service provider hindi nakasakay, siguro naglakad lang sila. Kailangan sakay ka sa shuttle, kumbaga bilang yun sakto. Pag i-transfer siya sa shuttle, galing siya sa shuttle, sakto lang. Nangyari may mga naglakad yata direct doon sa gate 4 na agad, kaya na hirapan kami na late lalo ako. Kakaloka pa nito yung time card na pinapermahan ko sa coordinator. Mali, hindi pala sa akin, nalaman ko lang nung mag-out na ako. Pero anyway, okay naman na nangyari. So guys, maghuhugas na ako kasi ang oras na. Kayo magsawa. Hindi ako dito sa bahay kasi hindi ako basta-basta makapag-vlog kasi kasama ko ayaw niya na naingay, ayaw niya ng gano'n. Siyempre baguhan pa lang tayong YouTubers, mga YouTuber pa lang. Alam naman ako magwala-wala dyan sa hallway namin. May ilang ako kasi hindi pa tayo bonggang-bonggang maboka, di ba? Wala naman sana problema. Kaso kasama ko talaga. Ayaw niya. Ano yung photo yun sa pagbablog ko? Pwede nga lang manood ng TV yun. Pag halimbawa, ipapatalas ko sa mga TV control. Diba may mga bata nagsasalita, ititingkil sa mga frontliner. Sabihin ang ginagaya, tinuturuan lang. Malamang tuturuan kasi mga kasi bata yun. Matanda nga eh.
Kailangan paturuan eh. Ano ba guys? So guys, mga kawaray dyan, damo na salamat at iyo matanan. Ayaw ni iyo i-skip ang akong video. Please don't forget to subscribe and share sa mga kaibigan nyo, at saka i-click nyo na din ang notification button para ma-update kayo sa aking vlog. Damo salamat at iyo matanan at mabuhay ang God bless you. Salamat. Bye bye. See you next vlog.